Hi guys! Good news! Available na si Paul sa GCash. So, today's video, gagawin natin ng tutorial kung paano nyo ba ma-convert into Philippine peso yung mga earnings natin sa dalawa nating smart contracts projects. Ayan, si BNB Cash at MetaX 2.0. So, I made a video, tutorials guys, kung paano tayo mag-buy ng BNB, okay? And then, papunta sa MetaMask. So, ngayon naman, ang gagawin natin is mag withdraw naman tayo. Hindi tayo mag-buy, okay? So, yung mga earnings natin na yan sa MetaMask, pwede na nating i-convert into Philippine Peso using GCash via GCrypto. So, kung mapapansin nyo, meron akong zero balance ngayon sa aking GCash. Okay? So, ito yung first step na gagawin natin. Punta ka lang ngayon sa View All Services. So, ayan, GCrypto. Click mo yan. And then... Alright, so fast forward ko lang guys kasi medyo matagal yung pag transfer ni Gcash papunta sa GCrypto. So, ayan, good news, nandito na po si Paul. So, i-click mo lang yung see all and makikita mo na si Paul dito. Okay? yan browse down mo lang, eto na si Paul. So, ang price niya ngayon is 22.86. So, i-click mo lang yung Paul. Okay? So, ngayon ang gagawin mo is click mo yung receive. Okay? kukunin natin yung wallet address. Alright, so ito yung wallet address. ika yan guys. Okay, so nakapi na natin. And then, punta na tayo sa Metamask. Alright, so meron na akong available to withdraw or available balance na 177.90 US dollar worth of Pol token. So, i-click mo lang yan, yung balance mo na yan. And then, i-click natin yung send. Okay? Click on send. Tapos, eto na. i na natin yung pinapin natin from Gcash. And then, click mo na yung next. Okay? So, ngayon, i-enter natin yung amounts na i-withdraw natin. So, I will withdraw 441. Mag-iiwan tayo ng 0.88. So, 441. Alright. So, click on next now. Ayan. So, ang oh, napakaliit ng gas fee. So, let's continue. Click mo lang yung send. Ayan. Transaction submitted. So, ngayon, ihintay na lang natin to na mag-reflect sa GCash. So, napaka-importante lang guys na tama yung wallet address na kinakapin nyo. Okay? So, try natin i-refresh. Ayan. So, nag-send na siya. Okay? It will take a while para mag-reflect siya sa Gcash. So, pwede nyo i-click ulit yung poll. And dito sa baba, i-browse nyo lang. So, ayan. Confirmed na daw. Okay? So, confirmed na daw. So, punta ngayon tayo ngayon sa Gcash. Then, click mo lang yung back. Tapos, eto na. Back ulit. And... Uh... So, dito sa portfolio, click mo lang yan. Ayan, so, refresh lang natin. So, ito na, meron na tayong na-receive na 441 poll token. Okay? So, ngayon, um, syempre, nandito pa siya sa g -crypto natin. So, paano siya mapupunta sa mismong G-Cash balance mo? I-click mo lang si Paul. Okay? And then, meron ditong sell button. right So, click mo yung sell. Tapos, i-enter mo na yung amount ng poll, 441. Okay? So, eto ngayon ang um, pagbibilhan niya. Okay? Pag in-enter mo na siya, and then, i-quote niya kung magkano. Okay? So, 441 poll, meron siyang timer dyan kung magkano yung current value. So, nagpapalit-palit yan, guys, no? Ayan, nag-getting new quote siya. So, sige, click na natin yung sell poll. So, 9729 daw yung pagbibilhan, di ba? 9729. Alright, so ayan. Let's go back to crypto now. Nabenta na natin, guys. So, ayan, 9739. right So, ngayon, um, the next thing na gagawin nyo para mapunta siya sa balance, hindi pa tayo tapos, guys. Okay? Nandito pa siya sa jeep Crypto. So, sa transfer natin siya sa GCash balance. So, the next thing gagawin natin is, click on withdraw. Okay, so type i type mo lang Ayan naman nakalagay naman yung amount nine seven May point ninety pa wag na nating i ano yung point ninety Okay, so let's continue. Sabi niya zero convenience fee. So ba may compute natin kung accurate ba or magkano yung nagiging charge kapag uh, withdraw tayo dito kay g -Crypto. Okay? So, meron lang uh, code na isa-send sa email. so eto na siya 134593 okay submit code Alright. so done na guys now let's go to ah uh, ayan. wala na siya dito guys punta na tayo ngayon sa balance natin sa GCash i-X mo lang 'yon okay then click on back and eto na siya eto na yung balance natin sa GCash So, that's how you do it. Okay? Napaka-easy na, ba diba? We're making money, guys, dito kaya MetaX. So, ganun lang kasimple kung paano mo i-convert yung iyong mga earnings. So, kung BNB naman yan, sa BNB Cash, madali lang din. Same process. Ang i-click nyo lang naman is, or ang i-transfer nyo lang is BNB instead of Paul. Okay? So, i-compute natin. 441. Google Chrome na lang yan. So 441 Matic sige compute natin. 441. So Matic pa yata siya pag ginugal eh. Matic to PHP. Okay, dito, dito tayo sa Coinbase Convert converter. So 441 Okay, sabi niya 9,902. Okay, so hindi ganoon ka accurate no yung iba-iba siya ng ano ng uh, conversion. So hindi naman ano, hindi na kaso 'yan as long as na convert na natin siya into peso and I showed you how to do that guys on a step by step. So I hope na sundan niyo lang 'yan and matututo talaga kayo sa crypto guys. Ganyan ka ganyan kaganda yung blockchain technology. So ayan ah uh, mayroon siyang difference na magkano ba to? 9902 9902 minus 9736. So, mayroong 166 pesos na sabi na nating trading fee. Okay? Pero hindi na 'yan masama, guys, no? Hindi na masama. Okay lang 'yun at as long as nakita na natin kung paano natin ma-convert. Hindi siya shit coin, hindi siya fake money. It's a real money, guys. Okay? That's how you convert your earnings from your MetaMask or from your Trust Wallet. It's okay, guys. Kahit anong pa man yung wallet nyo dyan. Ang importante, alam nyo na yung wallet address kung saan nyo kukunin. I-click nyo lang kung anong token yan. So, basta tama, double-check lagi yung wallet address. And, ganun lang. Madali lang. Okay? So, that's it, guys. That's how you do uh, converting your earnings Paul or BNB into Philippine Peso. So, thank you guys for watching and thank you for staying in my channel. I hope nakatulong na naman tong video natin na to. So, don't forget to share, don't forget to like, to comment your thoughts, and please subscribe sa mga hindi nakasubscribe. So, again, this is Baby Snow. Happy earnings everyone!